Parang sinasanay pa. Pamusa lang. Yun. Ayoko na. Nag-damage. Nagagano niya. Nga. No guys, tawag dyan. Ano yan? HD 7. Bata. Ayan, talo na ako. Yes ako. Ay 20. Lang ka. 5. Talo ako. Sino pa na? 5 po. Nalo kayo. No? Nalo kayo. Sino pa nasa ang dalawa? Ano ka? 2. Ikaw. 5. Talo kami dalawa pala. Yun na lang. So, one? Pabalik po. May na lang. Nakasang palig. Kita naman dyan. Ayoko! May awa ako sa may awa ako Di ako nalalakit ng kapatid. Ay, so naman okay naman na yan. Super naman lakas yung kambal. Nilakas Okay naman. Huwag mo kasi lalaman. Wala Bakit pong sakit palakasan. Hindi mo kasi ako Bangon. nanalo. Game. Ikaw. Hina. Baba mo na. Ikaw. Malaki na yung malaki na yung Isa-isa ko. Ayaw ko naman. Lucky 9. 6 ako. 6. Wait lang. Dos. Lucky 9 ako. Dos. Okay.
Talon tayo kambal. Dalawa na naman tayo. Wala kasan! Di mo Wala naman po lakasan. Daya! O, dali! Wala po lakasan. Ay, pa umilag. Ban, wala lakasan. Ang pula na tayo. Natago na! Hindi na! Hindi na po yung masakit. Bakla po yan eh. Bakla po yan. Maganatay. Zero, patay ka ngayon sa amin ni Kambal. Perte, ikaw. Kabawi kami guys, oh. Yung barahan ni JC, oh. Piso yan? Ako, 6. Okay, game. Ayaw ko na. Anong ayaw mo? Ayaw ko na. Ano ba ka dyan? Makain na! Makain. Anong makain? Tayo! Sige sa tayong Oo, kamay. nagsasayo. Ha? Patalo tayo dalawa. Talo po na. Oh, huwag niyo naman nakaswat. Saan? Para ano ay. No? Wow! Masisira yung... Nakaganti, oh. Bawi na ha, quits na yun. Ikaw. Hoy! Kung magdaya kami, nagpapasampal kami sa'yo. Ikaw nakasampal eh. Daya! Hindi ko pa din sa palapagin. Bilis na. Ano nangyari sa baraha ko? Lo, uy! Palo na kayo. Ay, ko masakit. Ilan yan? 5. 5 nga. So, 4. Tala ko, dalawa kayo. ba't Hina lang! Sige mo na po na. O dahil malakas. Oo. Ayos na naman. Saan? Nadaan yan. Ano siya? Ah! Isa. Naman sa kabila. May aray ko na balik. Isa na muna, sampalin mo. Sampalin mo muna siya. Bakit? Talo ka, 4 ka lang eh. Siya 5. Ay? Ikaw na po. Sasampalin din po kita pa. Oo. May apo ako dito kay Papa. Sampalin mo siya. Pag naka-9 ako naman ang masampal sa inyong dalawa. Sige, ikaw Pag naka-9 siya, di tayo yung dalawa sasampalin. Dali, oh. Ano Ako na. muna sa Ang daya ninyo. Bakit ang hila sa kanya? Wala, inulit. Sabi niyo. Ang kinis pala ng mukha ni Papa. Zero. 0 ikaw. 0. Kain na na! Kores kay 0. Sampal kayo dalawa. Opo! Buka mo na. Ano, oh.
Hawakan ko po, hawakan ko. Hawakan ko. Ikaw. Sakit ang mga sampal ninyo. Hina ka ng sampal ninyo eh. Hindi pa man lang eh. Tigas mo yung mukha mo. Ginagawa mo. Wala ka pa man. Ang uwi. Yarap mo dito. Ito mo. Parang hina-hina. Ay, bakit na dito? Mato. Tigas mo na yung dito mo. Tigas mo na yung napakabahagip ka ito. Ikaw ang tama. Dito ka tama. Ay, di mali! Sikulat at sikit! Pangal! Pamusa lang. Ayoko na, sakit ko lang pising ko. Hindi ko pa na guys. Hindi ako nakabawi. So yun nga guys. So kung nagustuhan nyo ang aming video, huwag niyo kalimitang subscribe sa aming channel. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.